Balik na po ta trabaho. Human sa 2 ka bulan. Ay, salamat naman nakabalik og trabaho. Og karon nag init siya pero medyo nag sunstorm. Nagkuan ba kanang abog. Kay hangin man so na siya abog pud kay naaman ta sa desierto. So naglakaw ko pa dong dito sa hulatanan sa amuang bus. At dito makulat. Dira sa may ayan. Diya sa may kahoy. Diya ako mapasilong kay nailandong. Kay may nang pud ba dita may itom. Oh. So grabe. So muna ni ako ang kuan adlaw-adlaw ubra maglakaw sa kalsada, padung trabaho, padung uli dagan-dagan. Ana ra siya, ana ra ka simple para malingaw sigureng nag video na lang aron dili boring sigureng. Maura ni diri akong hulatanan ay bangko na sa landong kay nay kahoy. Ana siya. Ay nako guys, nag sunstorm na. Dugay kay akong bus, puno na ako sa abog ani ron akong ulo. Oh, ang lamig-lamig guys. Naglakad lang ako ng 5 minutes. Yung kilikili ko basang-basa na. Ganon kalamig dito. Oo. Ganon talaga day. So laban lang dyan kilikili ha. Huwag kang ng power, huwag kang maglalabas ng power ha. So maghulat ko diri og mga 5 minutes sa bus para masakay. So arer ko diri magpundo. Agkarar. Grabe yung init. Karating ko lang dito sa store. Tingnan mo. Basa. Basang-basa. So, ngayon, kailangan natin ng power para mawala. Yan, tuyo na. Ayan na mga guring. Naku, bakbaka na naman mamaya. So, duty sa guring. Good luck later. My God. Ano kaya ang resulta mamaya? Baka magrambola na kami doon sa store. So, bugbuga na naman mamaya. Bugbog na naman siguro yung pauwi. Ay nako, malalaman natin mamaya kung anong resulta. Kasi ganito talaga ang buhay sa abroad. Kailangan mo madiskarte at magtiyaga hanggang may hanggang kaya pang gawin.
Walang choice eh. Ito na. So, kakayanin na lang lahat ni Goring. So, wala na tayong suklay-suklay. Diretso na lang tayo. Tali ng buhok. Tapos, para mas madali. Kasi lalagyan man din to ng hairnet eh. Kahit anong ganda pa ng buhok mo. Tapos tatakpan lang pag nag-duty ka. Huwag na. Kaya ganun na lang. Diretso na lang. Yan. Tapos na. Papasok na tayo sa work para may pangbayad ng utang. So, kakayanin ng lahat para makauwi. Ganun talaga ang buhay, no? Ang hirap. Sobrang hirap. Hindi mo ma-explain yung anong hirap ang dinaanan mo. Iiyak ka pa dahil yung mga kasama mo hindi mo makasundo, ganun. Tapos sobrang hirap ka na sa trabaho, pagod na pagod yung trabaho. Kahit napapagod ka na sa trabaho, tuloy-tuloy lang, walang susuko. Ganyan dito sa abroad. Grabe. Kapag susuko ka, talo ka kaagad. Kahit bumibigay na yung katawan mo, so laban pa rin. Ganun. Kahit ang hirap, ang sakit. Hindi mo alam kung anong pakiramdam mo. Para kang nahulugan ng langit. Ganun yung pakiramdam mo sa ano. Pag-uwian na, ay nako. Magtatakbuhan kami palabas. Kasi para hindi kami maiwan sa bus. Kasi dito, pag late ka ng 1 minute, late ka na. So, kailangan kang mauna ng like 10 minutes o 5 minutes before yung bus. So, mas mabuti yung mauna ka sa bus kaysa malate ka ng 1 minute. Ganyan dito, hindi ganyan dyan sa, sa Pinas. So, pasok muna tayo guys. Mamaya, pag-uwi, sana hindi bugbog yung katawan ko. Kasi hanggang alas 10 pa kami. So, yan guys, kakauwi lang. Kakababa lang sa bus. So. Hi guys! Padong na may ulit! Yeah! Yawat ko niya, yeah. Asa nag-oras? Aba? Alas 10:30 na. Sa gabi eh. My God. Uwian na. Ayan na. Mara nilingaw ni Goring mag-video. Okay. Arang di maboring. Si Goring. Hello. Arang di maboring si Goring. How are you? Kabayon. How are you? Kumusta ate? Walking in the street. Like nobody knows. Titit oh. Titit. Choy ang service. So mo ni ako ang agianan. Oh. Na siya mo ang kumparahanan. Toyo. Hay, makapahuay na si Goring. Alas 10:30 na og alas 10:40 sa balay. Mauli po kog alas 10:30 diri. Maglakaw pa. Maabot ko alas 11 na. So, mao na ang kinabuhi diri sa abroad. Buhay OFW. Yes. Laban lang, laban. Laban self. Laban self. Laban. Daday. Going home. Chok.
Filipino dentist, go. Uli ka malabang na? Oh my god. It's very, very fast. It's rapid. Woo! Ugma na pod guys, bakbaka na naman ugma karon. So dire lang sa takutob siguring kay mo pahuway na, kay naabot na sa balay, mukaon mapahuway. Wow, ugma na pod pa.